Oo nga pala, nabanggit sa akin ng mga kaibigan mo na may kausap ka daw na babae kagabi. Ang sabi niya, kaibigan daw siya ng papa. Sino kaya yun? Tsaka, bakit hindi siya sa akin nakwento ng papa? Paano niya nalaman yung tungkol sa lolo mo? Hindi na bumalik yung babae yun, ano? Hindi na po eh. Hindi ko nga alam kung sino po yun. Pwede bang sabihan niyo na lang ako kapag nakita niyo muli? Ha? Ano naman po? Sige, salamat ha. Okay. Ay! Ma'am! Ma'am Jessen! Siya po yun! Ah, siya na po! Miss! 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 Excuse me, miss! Miss! Nakakalbo na ako, anak. Papa, bakit nalalagas yung buhok ko? Ano nangyayari sa akin? Sa akin, may sakit ba ako? Mamamatay na ba ako, Carlos? May sakit ba ako? Nahalila. Ikaw umiyak. Carlos. Sa tingin ko, physical manifestation na ng trauma mo. Anong gagawin ko, Carlos? Anong gagawin ko? Ayoko mamatay. Anong gagawin ko? Dinis. Kailangan lang ma-address tong trauma mo. At makakatulong sa'yo si Dr. Denise. Lynette, tutulungan ka niya. Please. Kailangan mo to. Hello, Kinito. Hello, Doc RJ. Kasama niyo po ba si Ma'am Giselle? Hindi. Bakit? Doc, may kailangan lang po siyang malaman. Malaman? Tungkol saan? Doc RJ, mas maganda po siguro na si Ma'am Giselle muna ang makausap ko. Come on, Kinito. You can tell me. Kapatid naman niya ako eh. Tungkol po sa anak ni Ma'am Giselle. Anak? Di ba matagal nang patay ang anak ni Ate Giselle? Miss! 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 Excuse me. Hi! I'm Giselle. I'm the daughter of Pepe Tanyag. Kaibigan mo daw siya? I don't think we've met. What's your name? Miss! Huwag ka namang impolite. Kinakausap kita ng maayos eh. Sino ka ba? Anak ka ba ng papa?
Naghahabol ka ng mana? Siguro naman hindi ikaw yung mastermind na nagpakidnap sa kanya at nagtangka sa buhay niya, di ba? Ganda-ganda mo eh. Kung may pagtatangkaan ako dito, hindi yung papa mo. Ikaw. Sana nga ikaw na lang yung napahamak eh. Nagpa-party pa sana ako. Astos ka! Sampanin ako sa sarili kong ospital? Sino ka ba talaga? Akala mo papayag ako ng bastusin mo ako dito? Get out of my hospital! Hindi ako papayag ng bastusin mo ako sa sarili kong teritoryo! Get out of my hospital! Tita! Hindi ka talaga pinalaki ng maayos ng mga magulang mo! Giselle! Huwag mo saktan ang anak mo. Eric? Lalagas na yung buho ko. Tapos palagi na lang akong kinakabahan. Parang pakiramdam ko, parang palagi na lang may mananakit sa akin. Talk normal ba to o nasisiraan na ako ng ulo? But now that Giselle knows who you are, anong gagawin mo? Wala. Dahil matagal ko na siyang pinatay sa isip ko. Alam mo, Doc, first time namin na mag-out of the country ni Nanay. First time nga namin na sumakay sa aeroplano eh. Parang kami mga bata nag-i-explore. Nakakatuwa nga doon kasi sabay kami ni Nanay na na-experience lahat ng to. Tapos magkasama pa kami. Tapos ngayon, nasa Nagoya, Japan na kami. Kapag narinig mo yung Japan daw, ano yung unang papasok sa isip mo? Mount Fuji? Tama. Si Moira Tanyag ito. Binigay sa akin ni Doc Carlos ang number mo. Saan tayo magkikita? Puntahan ko na yung tao mo. Nay! Vacanting table po. Yeah, pwede tayo dyan. Naiwan po ng babae yung gloves niyo. Puntahan ko lang po, Naya. Bigay ko lang. Sige, Doc. Sige po.